nandito tayo sa garden. Dito tayo sa Petit Jungle Tree para sa propagation na promise ko. Already 2 weeks na na promise ko talaga na i-propagate si Thai Constellation. Ayan. Ayan oh. Ayan guys oh. Si Thai Constellation kasi para sa ganon ay mabago rin yung soil niya. Kasi yung soil niya is luma na. May siguro 1 year na yung soil niya para baguhin din natin para sa ganon ay mapadami natin ito si Thai Constellation. Ayan, ang gwapa-gwapa na, ang laki-laki na ng mga dahon. Ito yung kamuntik mamatay noon na binili namin, meron dyan. Lagay ko sa comment section or sa description box yung link nung pangyayari kung paano ko nabili ito at paano nagkaroon ng problem. Dahil ang dami ng roots, para bang nag-i-invite na sinasabi na i-propagate na siya talaga. Ayan. So, ayan guys. At umpisahan na natin. Alam nyo ito, nung kasagsagan ng pandemic, ayan ay ano, super mahal. Grabe noon. Grabe. Yung 3 leaves or 3 to 4 leaves ay 45,000. Mga ganon na presyuhan noon. Ewan ko ngayon, di ko naman na naitanong kung magkano. Mura na siguro. Mura na, syempre. Kasi hindi na katulad noon ang init ng pagtatanim. Dahil busy na ang mga tao. Ayan, at nandito nga tayo. Andito tayo sa jungle natin, oh. May mga gulay ng tumubo, ang lalaki ng mga gabi. Ayan, na busy na siya. Alam nyo guys, busy kami sa mga trabaho. At Sunday lang. Today is Sunday, that's why nagkaroon kami ng time, yung Zamia niya. Ayan, oh. At ang daming tumubo na ditong mga kalabasa. Buti naman at makapagulay anytime. Alam nyo, ang gulay ay mahal na. So, pasalamat naman ako dahil yung mga udlot nito, nakaluto na ako nitong udlot nito eh. Ayan, at bibigyan na tayong bunga niyan. Malapit na at mga bulaklak. Ayan. So, let's do this. Let's propagate the Monstera Thai Constellation. Yay! Palakpakan! Palakpakan, palakpakan, palakpakan. Dala pa ng isa, hindi lang pala Monstera Thai ang ating propagate. Andito rin yung Ludovia. Itong Ludovia na ito, gwapa-gwapa, oh. Ang ganda-ganda niya at marami ng anak. Look at that. Ang dami nating i-propagate. Grabe, sobra. Ewan ko, ang dami ng nagsitubuan, daming ng anak, ang dami ng mga saha, ang dami ng, ay naku, talaga nagsanga-sanga na. Kaya, umpisahan na naman natin ang propagation at eto. Yun nga, na-promise ko, siguro hindi lang 2 weeks, 1 month ko lang sinasabi na mag-propagate kami kaya lang, busy. So, let's do this! Nahanda na ang ating tools, nandito na ang knife. Andito na yung, ito guys, ay yung fertilizer para root booster or root enhancer. At ito yung New Rapid Effect Regular Formula Fillor Ana Plant Growth Promoter. Ayan. So ito yun guys. At ito ang gagamitin natin. Ipapakita namin mamaya ang paglagay. Pero ang paggamit nito pala guys ay sabihin ko na doon sa 2 kutsara, ganun ang ginagawa namin. Sa 2 kutsara ay 4 na galon na tubig. Ganun ka-effective yan. At ang ating mga soil mix ay nandito na yung ready mix na soil. Ang aming binili sa hardware, yung sa Ramgo. Ito yung loam soil, complete and ready to use. Ayan na. Meron na tayo. At pagkalipat natin, pwede rin na dagdagan natin po ng yung rice hull sana at saka yung bunot. Okay, nandito na si expert propagator natin. Yes! Nakahanda na siya ng
coconut husk, coconut, yung ganon, coconut fiber. Then the rice hull, and then the loam soil. Yun, nilalagyan natin ng loam soil mamaya. At lagyan din natin ng ating fertilizer. Okay, andito na tayo. Umpisa na natin. So, let's cut this. Oh my God, kakatayin na siya. Kakatayin na si Monstera Thai Constellation. Naka. Ako'y na-excite na, natitrill na. Parang natatakot para kay Thai, pero be good, okay? Just one cut lang para sa ganun, sure tayo na hindi siya mamatay at para hindi magtampo. Ayan. Mahirap naman kung gawin nating, sabi ko kasi, 1, 2, 3, 4. Ganon sana. Kaya lang, matakaw ka sa kagridihan mong dumami, ay lalo pang mawala. Kaya, in half lang. Woo! Wow! Huwag kang umiyak ha, okay? Okay lang. Ganyan lang talaga ang buhay. Okay, nanganak na siya. Nanganak na. Ayan. You see that? Oh, ang lalaki ng mga roots. Talagang ang hahaba. Grabe na siya. Oh my God. Ang ganda ng ano niya. Very healthy. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. At ang haba naman ng ano niya. Parang panatag ang loob natin na mag-propagate pag ganyan ang mga roots, di ba? Oh, kaya, ayan, ako, ginamot na siya ng gamutin natin para hindi siya bahayan ng kung anumang insects or anumang bacteria or fungi. Ay ito po yung aming gamit. Hindi na mabasa dahil nabura na. Ito yung fungicide, broad spectrum protectant fungicide ko na. Ito yun. Ito yung dati namin ginagamit. Dati. Hindi ko na mabasa. Malaki yata yung roots niya. Gamay yung ano. Okay ba? Gamay no? Ha? Gamay yung lagayan niya? Okay lang. Mas mapangit kung malaki. Kasi sa mga ganitong klase ng mga tanim like philodendron, ito'y considered philodendron na tanim ay ano siya guys, yung ayaw niyang mababad ng matagal sa basa. Kaya kailangan yung ano lang, yung may humid. Yung medyo mabasa siya pero hindi yung mababad sa tubig na talagang ano, basang-basa. Gusto niya yung malamig lang ang temperature. Ayaw niya ng init. Ganon ang pag-aalaga sa tanim na ito. Bawal ito matamaan ng direct sunlight, guys. Ganyan lang. At ito ay bawal din na ibabad sa tubig. Bawal din, ayaw din niya. Kontra niya ang maibabad sa tubig. Kaya ito ay pwede nyong i-test in every, siguro kung mainit every summer ay mainit syempre. Hindi masyadong mag-uulan. Yung gano'n na ma-observe nyo na dry season ay diligan siguro twice a week. Ganyan. Or 3 times. Depende. Pwede nyo namang salatin dito, iganon nyo. Ilubog nyo lang yung ganyan ng kamay nyo at test nyo kung mabasa-basa pa ay hindi na muna. Okay? Ganun lang. At mas okay na matuyo siya na yung matuyo siyang hindi naman totally mamatay pero yung ma-observe mo siya mag-shrink yung mga dahon dahil nga makita mo ang itsura niya na dehydrated na siya. Makita yung itsura parang mag-crumple yung kanyang leaves and then lantutay, parang ganun, malungkot ang itsura. Ay yun, kailangan mong sakluluhan na. At yun ay kailangan mo nang ibabad sa, maybe maglagay ka ng tray dito sa baba niya, lagyan mong tubig,
maybe patagalin mo siya ng 15 minutes, busugin mo siya ng tubig bago ihaon mo, and then Ha. haunin mo, and then ikaw ha, ayan o, tatawa-tawa ito, tinatawanan ako, nabubulol guys. O, ganon ang pag-aalaga lang yan, madali lang, okay? Madali lang kung ikaw ay sumunod sa kanyang kagustuhan. Ganyan din naman parang tao. Tapos, need siya ng sunlight pero hindi direct na yung talagang nainitan siya at nabibilad. Ayaw niya nun. Okay? Maybe kung meron kang screen, agricultural nabubulol. Agricultural screen na yung pang-protect sa mga plants to prevent them from burning, ay yun, lagyan mo siya, coveran mo siya. At ito naman yung mother plant, ito yung natatawag na mother plant dahil ito ay manganganak uli ito, tutubo, at doon na naman tayo kukuha ng kanyang anak. Puhon-puhon, pagka may awa ang Diyos, ipahintulot niya na magkaroon siya ng anak. Ayun, at nilagyan niya dinagdagan niya ng soil. May plastic. Alisin natin ang plastic. Ayaw natin si plastic ha. Ayan. Mga plastic yan. Tabi-tabi kayo. Okay? Ayaw namin ng plastic. Oh. Hindi. Yung nandun. Nahalo dun sa may plastic kanina. Ayan. Okay. Pinapatawa ko kayo guys. Okay. Tumatawa naman kaya sila. Oh my God. Ewan. Ayan guys. Tapos ito ay maganda itong pangpalamuti or decoration sa loob ng bahay, sa offices, sa mga business establishments, sa mga hotels. Yan ang inilalagay nila, lalo na doon sa mga high-end dahil kasi yan nga ay Pero ingat considered lang. as Bantayan nyo dahil delikado high-end yan. Baka kasi atakin mahal nila yan. Ingatan daw sabi niya. Ingatan daw sabi niya. Mahal ito eh. Mahal kasi. Nga, mahal yan. So, ayun guys, at naging dalawa na si Thai Constellation natin. Successful ang ating pag-propagate sa kanya. At hintayin na naman natin na manganganak siya at i-transfer uli natin sa ibang pot. Padamihin Ako, natin siya. maasa ako. Padamihin natin siya, padamihin natin. Okay? Padamihin Ayan natin siya guys. See? Maganda. Ang ganda-ganda niyan. I love this plant. Kaya lang alam mo, mahal. Mahal itong plant na ito. Kaya padamihin natin guys. Okay? The lesser na yung paano ito? Yung mas lesser ang mas lesser ang availability ay mas mahal ang item. Kaya ito, kung dumami, so, meaning, may pag-asa siya na magmumura. Yan. At ito, ay dinagdagan niya yung si Ludovia. Hindi pa namin i-transfer guys. Some other time. Kasi, nag-usap kami na manood sanang sine. Tapos bigla ka mong umulan kanina. Sabi ko, huwag na munang matuloy. Tapos bigla ka mong tumigil ang ulan. Sabi ko, ituloy na natin yung promise ko na propagation. Ayun, nandito na kami. Here it is. At natapos ang aming propagation. Thank you so much guys. Thank you so much sa mga nanood nitong propagation namin. Sa mga mahihilig sa tanim, ay naku, ang dami pa natin i-propagate pag nagkataon. Okay? At dito, papasilip ko lang. Ang ganda na ng Powder Puff 3. Uy, may sumisilip dito. Anima, what are you doing there? Lagi kang nakasunod sa akin. Pag nandun ako sa bed, sunod ka. Dito, maputik na yung paa mo mamaya pagpasok sa bahay. Naku, nandito rin si Charm. Hello, what are you doing here? Tingnan mo yan.
Nagsisunuran dito. Hello? Charm? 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 Ano na naman yan? Huwag mo nang asanin si Anima. No ah? Charm? No. No, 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 no. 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 May tubig tayo dito. Okay, tansyahin mo na lang half teaspoon, a little drop of this. Up. Enough. Okay, enough na yun. Konti. Okay. Okay. Kasi baka ma-over. Yan. Okay. Then, other one. Mother plant. Okay. Ayan, ganda, 'di ba? So, tapos na. Ngayon, ilagay namin doon sa may sa Petit Jungle 2 kasi merong screen, nakita mo. Doon na ilagay. Kasi kung dito, baka matamaan siya ng ano, ng init, eh ayaw natin ng ganun. So, ingatan natin. Kaya nga natin pinapadami dahil napakaganda at parang magandang magpadami nito. Ayan. So, ayun. Ayan. Okay. Hindi tayo kita. Alam na tayo. Magpaalam na muna tayo. Okay guys, thank you for watching. Salamat sa lahat ng support niyo sa channel namin. We will be seeing you on the next video again. Take care. Bye-bye. See you on the next video. Si Charm gusto rin magpakita. Oh, ayan yung dog. Okay, bye-bye. Ayan. Magtanim kayo nito. Ang ganda. Okay? Bye-bye. See you. Love you guys. Love you guys. Teka, wait, bitin mo ito.